Hello guys, ayan. Fishing habang habang na ang lakas ng hail habang nagpi-fishing, oh. Ayan, yung mga lumulutang hail. Ayan, parang may snow na. Kasi ang daming hail, ang lalaki. Ito, nagpi-fishing kami dito sa Mission. Ayan, parang nag-snow. Kadami ng hail. Ayan. Ayan. Pahina na. Yung hail nagiging ulan na.